Mayong hapon mga kaigsunan. Si Jose, may hapon. Brother Edgar. Si Edgar sa saran, may hapon na talaga. Mga kaigsunan, ang atong katungdanan pagsupak yun sa isultis sa atong afirmatibo. Supak niya kayo mabasa na. Ang atong yung isupakan niya, kaya huwag magtunglaas niyo. Kasama doon itong tigong nila ba, unya nalapas. Itong kaunta, para na masayang po ng mga tao. Iya pa yung imasan ko, Matiyo, niya human sa atin yung paghumalay. O, gilitong na niya. Tapos sabi sila ito, dili na natin yung paghumalay. Dili, gilitong pag-ibig mo. Para mga kiksunan. Kaya nung isupak mo ng Brajiri, nga nabasa mga ang pagsupak mga igsuon ka nang wak magtugas Ginoo. Ngayon mga sa magtugas Ginoo, tanang mga Kristiyano nila, kada sa mga nunod sila nila. Unya, huwag na yung gilitok lagi. Ang mga Adventista, sa mga maglapas, malapas kayo, mga gabinan, hatos ng gabi, ya irikot na yung sa Biblia, humumo ng dokumento ninyo. Pero wala ang tinuod niya, matod pa nila, mata, ipapahulay ng iksunat niya. Ako, negatibo man ko. Hindi nagsakit ko ng isun sa pagbuba. Hindi lang sila magbuok o kung sa'y gamito na ko sa pagbuba. Martilyo ba, aksa ba, maso ba, depende na na. Kaya ako gigamit ang ipapahulay mo yung guba sa iyang unang adlaw ng iksunat. Ha? Kalau dia boleh saya, di mana? Masih mengutamakan kami. Berjiri, ini sumpah enggak? Dia membahas tentang adlaw bertigo. Oh, dah, ini ikutlah isu dia. Paraga masih waktu lagi mau kira apa ba? Tubagon kerja atau nak malah biksu. Orang yang biksu. Buhat bagi size Bayo ito, pabasa na ito mag-iksunan, usa sa ito ng mga depender o iksuon, ating pabasa, Brother Edgar. Siyang liba, mingon kang Pablo, nagto nga makabig mo ako, pagka-Kristiyano, sunod lamang sa mubong panahon. Ganito o Kristiyano, buwa niya gitugan. Kaya hindi Kristiyano na, o Kristiyano niya, Lucas 23. Huwag pa niya gitugan. Ya, sa gitsagin mo tayo. Bisa, huwag ka tugan eh. Pero ako tugan ninyo mga ikso. Kaya, Kristiyano niya. Alam niya ni Kristiyano. 54. Adlaw katos pagpanganda o nagsugod man adlaw ipapahulay. O, isunod ang mga babae nga nito yung pinasukad pas kanilya. O ilang nakita ang lugana o tundion sa paghiruna ang iyang lawas. O unya na mauli sila o nangandam silang mga pahumon o mga ihaplas. O sa pagkaadlaw na ipapahulay, na mahulay sila sumala sa kasubuan. Gilitok bali? Gitudlo bali sa inyo karot? Wala. Wala na gilitok. Ang ilan yan ni basa niya dili magbiya sa panagtigo. Una doon tigong sa mga dili nila yung lito. Kaya ito naman sila balik-balik sa Sunday, Domingo. Ang pagkutana na, sintira na yun. Imo ba isupat ang tema kay mabasa o imo isupat dili mabasa? Tanawa, ipagkutana. Lagi. Penting kedua, atau lagi recognize si Pastor Berbeda dan Pastor Berbeda dia, olah, lebih orang lagi Pastor Berbeda. Claro, mga igsoon, napagyo, matod pa nila mga igsoonan nga aduna nagitikom, buhat 20 dagang version ang gigamit mga igsoon. Kaya open Bible. Kaya ba ito nga na yung nagtitipigan niya, mga iso? Murag naguya ang ganyan niya ganyan ha?
kung mabasa ko, pili ka. Napuya ano niya. Pero ano yung mga basa sa atin na panahon sing basa? Karoon mo panahon sing basa. Unya, gumanin mo kung sabi, basa ka, huntag basa ka lang, kaya ako'y mo si sabi. Dili kay ano ka sa tubag yung mga, kung mabasa ko, pili ka. Maligado kung mga pili ko, kung mga mo makadaong sukan. Kung paano na ba? Ang ato mag-exulan, inadamang mo, pinambungtagay mo na, mabasa niya mo, kamo, palpak na mo, dili kayo na lang, ano ba? Wala na yung gitudlo, isa ka ng buhat 26 consultation ka ng mga Kristohano, taga-Antokya, at taga-Antokya, ano may paghuli na tiguman? May simba ba? Oo. Gitudlo ka na sa inyo, or wala? Brad, wala ka man ang simba mo. Uy, ikaw mo na itima, ako itiguba. Kaya pag mo, bulusin ako iguba, ano? Di ba? Bulldozer, di ko ba naman ko? Kaya kaya kung ako ilitok mag-iksunan ng Kristuano mo na yung gibantayan, huwag man agad ko gaano mo. Huwag dako na yung kamasulanan. Kaya sa pagbalik sa Ginoo, daghan kayo mo, tulisok din mo nga nga, huwag man ka magtukan ang tao. Kami, may mutukan ninyo mga higan. Kami, may mutukan ninyo. Pahala o di mo ano, basta tugaan ka na. Namin ang lahat-lain na kinanawan sa akin. Mura natulog ko sa mga pleno ba? Laing kinanawan. Ikaw ba? Kanangin kinanawan. Laing kinanawan. Sige na, lidur mo kinanato. Kung iiso na. Ayaw mong laing kinanawan sa akin. Kaya maparinti ka. Okay. Napagin mga iso. Mateo 28. Lalo kaya? Yang dibasa, tapos sa adlaw ipapahulay. Ya, Domingo na yun, Domingo. Ha? Oo. Dito sa luganan mag-iksunan. Suloy-suloy sila, luganan. Nangita kang Ginoong Hesus. Kami ikong niya, na nagsuloy-suloy mas luganan. Mintiryo. Wala pang pagkadaan niya, batag, Domingo. Unya yung iba sa Mateo 28, nagsuloy-suloy dito sa luganan. Para pag-iasa ko. Karon, sakta na ninyo ha. Sakta na ninyo. Paano na kung masuko ko sa sakta na ninyo ha. O sige, pasapot mga Kristo mo. Ha? Mga Kristohano, lahat na yung ibagdan mga Kristo. Kung doon na may inyong nalitok din ha, na unang adlaw, tapos na ko sila sa adlay pagpahulay. Mao galing ingon si Pablo nga kuliktahon na ako diha. Iya kuliktahon din sa Domingo. Kaya umano mas nagtigong sa Sabado. Papa. Utangan nila, nanaa, mabasa. Ayaw natin magawa sa kastima. Ako man ang hinagiban, producer ko man ang unay guba mga kaisunan sa iyong tima. Siguro may posibilidad mga isuon nga ug doon na may mga tigong ngayon anak pero wala na gitugaan. Gawas pa na anak mga isuon, wala makumplito ang iyang team. Wala makumplito mag-isunan. Kaya unsi di ay ka versikulo. Kung tanong na siya niya, kung mabasa ko sa versikulo, ayaw sa nagbasahan ka ron, diya sa imong barong. Kaya di naman panahon sa basa, panahon na mas pangutana. Okay? Klaro mag-isunan, matut paniyaway mo ni mo, bibiyangin mo. Pangutanan ako niya, kanatigo. Hamas Kristo mamasa niya. Sa inyo, na Kristo niya, kanatigo niyo, ihayang niyo.
Wala, pinagdagahan ang simbahan. Magbubuwag si Kristo, nahasa ka doon. Nagatigo mo niya. Sanay nagtigo nito, nagtigo nito, nagtigo nito, niya, mabili eh. Ha? Kaya na iyon pinatigo. Kung na ay nagpataliwala niya magkiksunod mo, kung na mag-iyon yung Domingo nagtaliwala siya. Ito ka sa mundo ko na, ano sa inyo naman ang gulo, kung inyo ilabot. Klaro ka magkiksunod. Pero mga din na siguro isaan sa mo kay Marian magbatasan ni Kristo ng iksunod. Para din kaniya, kaya mga paribatasan na ito. Ano yung sa paribatasan? Para mga Marian mga bulok pa, diba? O, diyan ka na yung iksunod. O, diba? Pinilimutan na, ito, pagpamalang na ulan. Kung itukan pa na niya, itukan pa niya talaga, o, sa bandogin na, muna yung mga Kristuhanon na, kunya, nagpatan ko na ikaw ko sila Domingo. Wala na debate. Wala na debate. Ako sa gitukan na may nabasa ka ba? O na nakabasa ka ba? O na may nabasa mo na sa Banduras Gabini? O may gitukan. Bakit suna? Itukan siya. Parang tataw, bala o simba nga sa Diyaw, dili, basta rin. Gitugaan mga Kristo. Pero gitugaan naman nato, mamalanggong na tama na Kristo. Ha? Mamalanggong na tama. Yan, napag yung mga Kristo, katong Roma 12. May kanta, ano kung paano ba? Dito kayo kanta. Dito sa Roma 12. Ano ba? Ang hanad mao ka mo. Oh. Karon kaya may hanad na kita personal magigsunan, iyan ginala na sa Domingo na. Pero wala nabasa magigsunan. Wala mga kaigsunan. Klaro, kung dayag kaya. Kaya naman mga kaigsunan, wala si Kristo nagtugon. Nga magtigong diya mo ha, matag Domingo. Nagsulti pa si Kristo? Hulihin ang Sabado, hulihin na. Hulihin yung Domingo. Wala kay nadungog na si Kristo nagsulti nga. Pag wala ang gali ko, Domingo na mo ha. Naawa. Wala pa siguro. Sa 13, 44, daghan na nagkapit pagkasabado ang pinaghanan nila. Halos libog, lungsod, nakapit sa mga tinuwa sa mga Hudiyo, mga Kristo. Kaya sumala sa Roma 3, all of those, bisan asa, bisan diin, ang pulong sa Diyos, itugyan sa mga Hudiyo. Pero pumunti sa mga Hudiyo ba? Hudiyo na! Pero siya mo naman tumatapong pag-ayaw sila. O sige na, ilan mo muna mga Kristo na. No? Ilan mo sa mga. Pero akong isunod mga Kristo, wala makumplito ang iyang tema. Kung manutala sa ako, sa 11 ka versikulo o yung ilang kumplito, wala makumplito, kundi nilapas. Ang iyang tema, nagtigo matag Domingo, gipunan o si Kristo mutuha matag Domingo. Wala na schema niya. Wala na. Kaya yan tema, wala may Kristo. Wala. Bosa gipunan. Kaya gipunan, wrong. Wrong ba? Kaya naman wrong na. O kulang, wrong niya ako. Kung mabasa ko, sa unang Korinto 16, matag Domingo. Wak mo ko'y Kristuhanong nabasa dito na nagtigong, rungya ko. Sa examination na pagsuman, walay ko rin. Imposible ba sa niya? O sa libutan mo dito, kunya, wak kuha. Ayan, ang iyang tema, kumplito. Kumplito yung tema. Pero kaya pasahong kuwang pa. Ewan mo. Unya, di pasaligat ang yung di Brad Edgar sa mundal nga.
Sumala sa mabasa sa versikulo. Pero nagkagaya dito, gani kaya awang mo sa ako lagi mo nagpaulahin din siya para nawawat ko sa mga estilo, mga reaksyon. Huwag ka naghahan. Kaya naman ang mabasa sa ikatulunguan o noon awatan ninyo mga yun. Sige, awak mo. Awak mo. Ito po mga estilo sa kong pagutana, awatan mo ito ninyo. Okay na. Okay na. Lama, oy. Iawat mo ganit ko niya. Jiri ganit siya. Tanaw na ko, huwa mo jiri ko. Tanaw mo na ko yun. Muna nga, sunod na ako. Sunod, diba? Kumawat-awat. Okay na. Programo ha. Kaya makumplito ang imong team. Kaya kung dili na makumplito, magiging sobra kulang na, dili na kapasar sa examination. Ako may maestro ron, kaya ako may pagutanon ron. Maestro ron. Maestro ron. Pwede din na ang estudyante, mo mangutana sa maestro, pwede. Kaya mga yung mag-advise, no? Kaya mag-advise ka, sir, sa kayo magkasulti mo siya, anak na siya, ha? Okay. Advise na ito mo ang siya. Kaya ba? Karoon magigsunan, ako, kung bati na magiging yun niya, may mag-away niya ni Sir Edgar sa modal, sa mag-away ang may kita alin, karoon ko siguro. Kato si Romeo, ano ito? As doon, kato no, si kita ito, kaya nagsumpot mo na yung oras. Pero, basta magkasumpot na ito oras. Oo, pag gumanin mo, ako nagpalito na yung orasa ba? Okay mo? Basta di mo magamot ha? Ako. Ang sunod mo na kaya no, dili sa Bagong Silang, sa Iligan, dili ko mga igsoon di pakitaan ng lugar, Seventh-day Adventist na true church. Dili ko na pipista sa Iligan. Muna na bilang matawag ng gulay na pagdibati sa akin. Paano mo pagkasulti? Nakaila sa ako, masudlon ko, sunod niya sa simbahan. O ako musunod, kaya dili ko Adventista. Karoon, ikalit lang Adventista ko. Pagkasunod, nakasunod ako. Katong-tapon akong panahubog, nakasunod ko, pares eh. Pagkala mo, naghihilang kayo. Muna na din ako kayo lang ang Bagong Silang mga nagsyon. Diba? Muna na, ako lang ito magkagisunan niya. Mamalando, ha? Namay klaro din ang magkagisunan. Ako nang tumanong, dili kayo magpili-pili. Ako nang tumanong, kayo problema pag humingo, basta kayo sa Sabado mo na pagkagisunan, mo gina siya pahulayan sa mga Kristohan. Kumano si Basa ng Sulugas, ha? Muna na, maginakot ko mga igsoon nga. Ang pangutana na pong mahaong ko ba? Dili kay sabot naman kung tubag ko, hinong siya. Pangutana siya, hinong ko. Ano ka? Hindi ba? Di, hapsay kayo, di ba? Pero di hapsay niya ba? Kung dati regalo ni Brad Edgar ba? Kung hapsaya sa atong kwando. Lagi? Kaya na mga teksoy. Mahinaan ko nga sa usa-usa sa ato, ipatigbabaw yung mga igsoon ang kamaturan. Di sa radyo. Hindi na maglito kung gaya reliyon, ipatigbabaw ang kamaturan. Kung Domingo na iwala, Domingo, ayaw na hinapti ng uman. Kaya hinapta na nemo, musamot na o kaiglas. Ayaw, wali-wali na ka. Sa radyo. Kung rinita mo karoon ng debate ni mga igsoon, sabay ko na ito din kung ako sa Sipo din, kung ako sa Butuan, kung ako sa Surigao, isang asa mo din, kagayan, anak ko gani, huwag itawag ko sa ako nga na debate ko nito. Sige, ito di ba? Yan ang kiksunan. Atong oras, 22 o 21 segundos. O mahinaw ito ang kiksunan na wala ang tayo sa kasing-kasing, laing lang ang pagpinanawan sa ako. Ano lang, ato lang isisipo na ito na ako sa kapagtulunan. O gini niyo madawat, praise the Lord.
Ako may ko, wala kinilay mo sa pagpagibatong sa kaunong dali pagdating sa Kamatong Raya. Salamat. Okay, malagi si Brad Jerry Laing, no? O karon ang panahon atong ihatag ni Brad Sumuda.